mga Caloykoys, ngayon gagawa naman tayo ng Ihawan na puro recycled yung gagamitin natin. Ito, lumang tangke ng Freon. Sa mga junk shop, marami to. Tapos ito, lumang bakal din, galing junk shop din gagamitin natin. Para puro tapos tong screen, sa junk shop ko rin nabili. Kaya puro recycled yung gagamitin natin. Dahil mahilig naman tayo magluto-luto, gagawa tayo ngayon ng ihawan. Guys. Ginagawa mo.
Sasakyan namin papunta Mars. Sige boss, dyan na lang. Ilan yan?
Shoutout nga pala guys kay Surin Burigas ng Mias Auto Supply at sa mga kasamahan niya, kay Boss Ace at sa misis niya si Geraldine. Shoutout sa inyo guys. Kay Rizal Bandiano ng Quezon City, shoutout sa iyo. Ginalyn Libuna ng Cavite at sa Bandianon Pamilya ng Cavite, shoutout sa inyo guys. Thank you for watching.